Okay, good morning guys. So, nandito tayo ngayon sa may Plaridel Shopping Center dito sa kabaan na sa may likuran ng San Nicolas. So, ayan yung Plaridel Plaza. Okay, tayo ngayon ay nandito sa may Plaridel Shopping Center. Ayan guys, ano ba makikita natin dito? Marami. So, kung hanap nyo ba yung mga gown na pambata, ayan po, marami po kayong pagpipilian dyan sa GCD Grace Gowns and Costumes. Tapos, dito naman sa bandang kanan dito guys, yan yung unang bungad na yan ay mga tela yung binibenta nila dyan. At, ito, marami tayong pagpipilian ng mga gowns kung may mga party-party man tayong dadaluhan. Punta lang sa may AC Cabrera. Ayan guys, magtanong-tanong lang po kayo dyan. Marami kayong mapipili. May iba't iba silang mga design. Ayan, bagay na bagay. At lalabas ang tingkad ng kagandahan ng inyong mga anak dahil sa mga gown na yan. At kung ikaw naman ay mismo magdidibo, marami ka rin mapipili dyan guys. Meron tayong pambata dyan. So, tuloy lang po kayo dito sa Princess Fab Gowns. Marami pa po rito. Hindi lang po yan yung mga stall na yan. Marami po. Isa po itong palibot na puros gown ng kanilang binibenta. Yes, ayan si Christina Men's and Ladies RDW. Pwede po kayo magtanong, huwag po kayo mahiya. Madali lang po ito hanapin. Along the way lang po ito ng papuntang RCC. Okay, sa may likuran ng San Nicolas yan, public market. Christina's Men's and Ladies RTW. Ayan guys, so kaya sa mga naghahanap ng gown, barot saya, barong Tagalog, at mga costume para sa mga kids nyo, dito lang kayo pumunta. Maraming mapagpipilian dito guys. Kung nais nyo ng pang pasalubong, pang regalo, dyan lang din. Meron din silang dyan pinaparentahan, no? Kung hanap nyo yung pang mga gown, pambata, or mga suit, no? Marami dyan. Pwede nyo rentahan or pwede kayo magpagawa. Pwedeng bumili. Mas mainam na yung mag-rent ka na lang kasi mas practical yun para hindi ka gumastos ng malaki. Ayan guys, ang gaganda ng kanilang mga design. Kaya wag na kayong mag-atubili na pumunta dito sa Yomeng at humanap pa ng mga iba't ibang design ng gown na gusto nyo. Aurora's Bridal Boutique. Tuloy lang po kayo dyan. Welcome kayo rito. Mababait naman ang ating mga nagtitinda rito guys. Nasubukan ko na rin kasi bumili rito. Sinamahan ko yung mga auntie ko. Dito sila bumili ng mga Pilipiniana nila na dinala pa Amerika. So huwag kayong mag-atubili, pumunta kung may kailangan kayo about sa mga barong Tagalog, barot saya, mga Pilipiniana attire, no? Ayan, sa mga gown, ayan, ang ganda. Siguradong matutuwa ang inyong kids. Sana bumalik na ang ating panahon na maging normal para lahat tayo, everybody's happy. Ayan guys, ang ganda ng design na yan, no? Siguradong matutuwa ang inyong mga kids. Ayan guys, sana mag-enjoy kayo sa aking ginawang vlog. Ito yung content ko ngayon sa araw na to. Kung ano makikita sa loob ng Plaridel Shopping Center.
At shoutout sa mga pumaparada sa loob ng Plaridel Shopping Center. At ang mga nagpapagupit banda dyan. So, ayan po guys. Makakapili kayo ng iba't ibang disenyo ng mga gown. Sa may pangkasal, ayan guys ha. Yung mga magpapakasal dyan. Huwag kayong mahiya. Pwede kayong magtanong dyan guys. Pwede nyong sukatan. Guys. Pagkaganda-ganda naman. Para silang mga Barbie. Pag yan ang kanilang isinuot. Pink na pink. Okay guys. Sana mag-normal na para lahat tayo ay mag-enjoy. At maisuot na natin ang ating mga gustong isuot. At kung ang hanap nyo ay mga gown, punta lang sa Plaridel Shopping Center. Ayan guys. Matagal na to lugar na to guys. Mga bata pa kami, nakikita ko na yung Plaridel na to. Ayan guys, may mga pang bridal gown. At ayan naman, uy, pa-sexy. Ayan, kung hanap niyo pang pa-sexy, dito lang. At yan naman ay para sa mga kabataan, sa mga kids. Ayan. Marami kayong pagpipilian. Ayan ako guys, mga barong yan guys ha. Made in Piña. Ayan o. Wow. Ito yung palibot ng Plaridel Shopping Center. Galing naman. Shoutout sa mga pumaparada rito guys. Isa na rin ako dyan. Ang iba medyo sarado pa. Okay. Ayan, may iba't ibang kulay din guys. Talagang magsusut yan, lalong lalabas ang kanilang kagandahan. Kaya wag mag-atubiling pumunta pag kailangan nyo ng mga gown. Punta lang dito sa Plaridel Shopping Center. Affordable guys, affordable siya. Siyempre pag hiniram nyo naman or nirentahan nyo naman yung mga gown na yan, ay dapat ingatan guys ha. Huwag naman siya anuhin, laspagin. Ito guys ang pinakamaganda guys. Oh. Yan, ang ganda ng pagkakagawa niya. Ayan. Kaya kung hanap nyo ay magtanong lang kayo rito. Hindi ko na pakita yung kanya ano, wala pa raw ano. Wala pang pangalan ng kanyang store, bago pa lang daw. Ayan. Hanapin nyo na lang guys. Libot-libot na lang kayo dyan. Ayan guys. Wow, ganda na pagkakagawa no guys. Ayan, sa mga anak ninyong magdidibu or sa mga may party kapag okay na yung panahon natin, dalhin nyo na lang dito para makapamili sila. Ayan ang dyan tayo kay Trixie Ann Barong and Gown for Rent. Ayun o. At gumagawa rin sila kung gusto nyo magpa-personalize, magpatahi. Okay din sila. Ayan yung mga Pilipiniana nila o. Pwede nang ipanlaban sa Miss World. Ang galing ng mga design. At ayan ang mga mapaporman damit. Okay, ito naman sa mga kabataan na makukulay. Ayan guys. Ayun no. Pagkaganda naman ang gawa na yan. Okay guys, Pilipiniana. Wow. Okay. So, huwag kayong mahiya. Pwede kayong magtanong dyan. Maraming mga costume dyan nung okay pa yung panahon natin. Dyan din ako naghanap ng costume ng mga kids ko. Ayan guys. Yan sa mga pambata.
Ito ang ganda rin yan guys, oh. Bagay sa mga mapuputi. Okay. Talagang agaw pansin nitong kulay blue na Pilipiniana na to. Ang galing naman. House wedding gown. Okay, ito yung house wedding gown. So, kung nais nyo na magpasakal ay magpakasal, huwag mag-atubiling sumilip dito guys. Okay. At si GNCW. Yan ang paligid dito guys. So, manggagaling kayo sa kanan doon, papunta rito, pwedeng pwede. At ito yung lusutan, exit na yung portion na yan. Pero pwede rin pumasok dyan. Okay, shout out sa lahat ng mga pumaparada dyan. Ayan yung mga gown nila. Kaya welcome sa Plaridel Shopping Center. Ayan guys. Maraming mapagpipilian. Pwedeng magrenta, pwedeng bumili, pwedeng magpatahi guys. Ayan guys. At pwede rin pumarada dyan. So, yung iba medyo sarado pa. At ito yung bago rito. Meron sila mga halaman na binibenta. Okay guys, salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Thank you very much. Bye-bye.